Sir Jun, naka-record ka ha, para documented lahat. Yung mga move mo kanina, ulitin mo ha, ulitin mo ha. Isa lang nakuha ko makita kanina. Kaya nga Hindi ako ulitin ko. Oh, ulitin mo lang, para may my day. Yan Sir Jun ha, nakatutok talaga sa puwit nyo ha. Everything na tayo lahat. Court number 2. Noel and Ben versus Jacob and JC. Court number 3. Austin and Jendrick versus Anton and Sal. Ano ba? Hindi ako makakasal. Hindi papasok yung tao. Asan yung boss? Sa kanila na. Okay, audio play. Pero bakit 8? Players, ano tayo sa court? Court number 2. Noel and Ben versus James and JC. Court number 3. Austin and Jendrick versus Anton and Sal. Maglaro. Naglalaro ka. Alpha here. Start na yan guys, start na. Like. Go Jun.
This one. Maldita! Tagal kasi dumating na order na dito. Wait. One piece. Ano na? Talaga nga nagbayad na. Hindi na batos ko na nakalagulit ang bayad. Sir, shoutout sa camera. Shoutout pala dun sa ano. Bali na lang. Paano mo laban nila? Ano ang pangalan nila? Parang silang ano, nawawala ng gana. Yung kakapit lang. Tamad yung babae.
Sinunod ako eh. Kailan pa bumas? Ididilit ko yung Sarjun. Sarjun, musta yung laro? Wala eh. Yung kasama namin wala pang panalo, kami may isa na. hindi kami yung kwentuhan sa van. Yung walang taga. Yung Sam, tsaka yung ano pa yung pangalan, Anthony. Yung kasama namin, tinatalo. Grabe, bully ng kasangga. Parang ano, kasangga mo yun eh.
Usapan kasi unahan lang kami kung sino una mananalo. Ah, okay. Sila wala pa. Ito wala sila. Sige lang to. Ayan po sila.